Yeah, dala-dala po ng horse. Oh, diba? Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Panibawang video na naman tayo. Ang video nito ay nandun pa kami sa bukid. Si partner ay nagkakape pa, tapos si Manang doon sa likod nagkakape din. Tapos ko lang din mamain. Pagkatapos ng mamainit ni partner ay kami na nga ang nagatid kay Manang doon sa sala guys. Tapos sinala na rin namin ng ulam yung isa pa naming kapatid na doon nakatira. Natin namin si Manang tapos nabisita ko na mo dito si Manoy Ansing. Yan, nagdala-dala po ng horse. Oh, diba? Camp Paradiso guys, nasa babaw. Camp Paradiso. Maglakaw rami diri kay mahadlok may magsakay sa motor ari ba kay kuan kaayo. Dulugon. Wow. Ah, ako na lang isa, gibiyaan ako nila. Hunas ra ba oh? Hunas kaayo mga guys. Oh, hunas kaayo. Hunas today. Mainit na. Na sila dito sa unahan nagulat kay mga naog mi dito sa ibabaw. Hangina eh. Ato na sa may manakay. Sa ikan sa may sa babaw. Oh, punas kaayo karon. Sakay na doon. Asa man? Nari-diri. Kadiyot sa dong. Ha? Gani, sagkaon na ba kayo dito oh? Nara ang karaan nga hanging bridge. Gitapadan na og bagong bridge. Hunas kayo no? Hunas. Nakarating din kami sa salag mga guys. Ayan, malapit na yan sa bahay nila Manoy Ansing. Tapos sinamahan na lang kami ni Manang papunta doon. Hindi na nga kami nagtagal doon sa bahay nila Manoy Ansing. Pagkatapos niyang manguha ng buongon, nakadala kami ng isang buongon guys. Binigay ni Manoy Ansing tapos malaki. Hindi na nga kami nagtagal doon. Tapos umalis agad kami kasama ko si Don. Sumama si Don pabalik. Sinatid lang naman niya yung mamila niya. Tapos sumama siya sa pagbalik namin ni partner doon sa bahay. Paalam na agad kami kay Manoy at Shirley tapos kay Manang. Aalis na kami dahil may lakad pa kami guys. May biyahe pa kami pupuntang Medellin. Bumaba na nga kami dyan ni Don para si partner naman ang mag-isang umakyat doon sa bridge guys. Doon sa taas. Delikado kasi kapag sumakay pa kami, ayun si partner. Bakit kasi ang kalsada na yun guys, kaya kailangan mong bumaba sa motor. Naog mi din kay maglisod og sagka dito. Inalang gid siyang naugan. Sagka o na kayo dito. Naglakaw mi ni Don. Ikan mi lang Manoy. Daplin Don. Ihatod na mo si Manang. Punas. Sisibi kay maghuwat ra to sa babaw. Oh, punas. Nakadala ko og kuan, buongon. Nga gitagaan ko ni Ate Shirley og budbud. Napa man tay budbud dito? Makakuha pagid si Manoy og buongon. Daplin doon ha. Ay, sakit sa tuhod ani ay. Bantay doon, daplin. Kuyaw kayo na. Kuyaw kayo ng kasudaha ba? Nya dari sa babaw mo ni ang Camp Paradiso. Camp Paradiso. Sakita sa kong tuhod sa iloy. Dasa si Big Anang huwat. Sakit sa kong tail ug sagpa. Camp Paradiso.
Buyasag ka, oy. Uy, baka naman kagliko. Baka naman kagliko ba? Abot na me. Ano